Sigurado ang masukal na daan. Kung respeto makukuha ay aking lalagdaan. Kung masukal ang tinatahak mo lagi na daan. Ang daa kung magpadaan basta tunay lang ang bilang. Hindi nakasama sa akin ang tumatabla. Pinakitaan mo ng tunay pero bakit kulang pa? Kaya minsan tinatanong ko sa aking nagbago ba? Binigyan mo ng suporta, tingin nila ay kulang pa. Kung nabibili lang dito ang suporta, magbibigay ako ng panggap na suporta. Bilisan ba dito ng karera nyo sa akin? Wala pang manobela, pinahagi pa karanasan. Mas malalim sa telenovela. Ako ang direktor ng sarili kong pelikula. Walang katapusan na parang probinsya. Nagmamasid lang sa mga kabida. Di na pwede mga extra. Masyado nang madami na sa pila. Nakipagtulakan yung iba dinaan na lang sa pera-pera. Di na dumaan sa tama na proseso. Kaya ngayon ang daming mayabang na nasa pwesto.